Kumusta po muli mga kaibigan? Ito mga lods, yung binili kong kapote sa Lazada. NHK yung binili ko kasi nasubukan ko na yung mga dating kapote. Wala pa rin, tinatagos pa rin yung pag malakas yung ulan. Ito, try natin mga lods bagong bili ko sa Lazada. Yung mga nauna ko kasing kapote na binili talagang tinatagos talaga ng tubig lalo na pag malakas yung ulan. Ito mga lods, yung NHK Stormbreaker na kapote. Ito mga kaibigan, okay naman yung quality kaya lang napakalapad nitong pants. Talagang sobrang laki. Mahaba, tsaka malapad. Pero okay yung quality mga lads. Tapos ito naman yung jacket. Okay na okay siya. Talagang napakaganda ng jacket niya. Ito mga lads, yung sa harap na kapote, yung sa jacket natin. Ang ganda mga lads, talagang quality yung kapote na to. Napakaganda ng materials na ginamit. Ito naman mga kaibigan, yung sa likod, meron siyang reflective strip para sa night visibility, para kitang kita tayo lalo pag nagmumotor tayo sa gabi, lalo kung long ride, talagang makikita tayo kasi nagre-reflect yung likod niya mga lods. Meron din po siyang closing system, double closing system mga lods, para sa maximum water protection, para hindi pumasok yung tubig. Ito rin mga kaibigan, yung seams protection layer para ma-prevent pumasok ang tubig sa mga seam holes nitong jacket na to, nitong kapote na to mga lods. Okay yung quality niya mga lods, talagang napakaganda. Ito rin yung foldable na yung hood niya mga lods. Ito, naka-fold lang siya, pwede siyang gamitin, pero kung ayaw niya naman pwede siyang nakatago lang dyan. Ito naman po mga kaibigan, ng kanyang inner mesh para komportable at may extra durability tayo. Ang kanyang inner mesh layer mga lods ay breathable para di gaanong mainit, napaka-komportable nito gamitin. Ganon din po kung taglamig. Kaya talagang nilagay nila to para sa added protection natin sa ulan. Ito naman mga lods, yung kanyang inner mesh din sa ating pants. Okay na okay siya mga lods, talagang maganda yung quality. Tapos susubukan natin to sa ulan. Ito na po mga kaibigan, sinubukan natin yung NHK na Stormbreaker na kapote. Napakaganda nung jacket, saktong-sakto lang sa akin, pero yung pants talagang napakalaki, napakalapad. Kailangan ipa-repair to mga lods kasi napakahaba tapos malapad talaga. Pero yung jacket match na match sa akin talaga. Ako nga pala mga lods ay 5'5", tapos 65 kilos. Sakto lang sa akin yung jacket, yung pants lang talaga sa akin malaki. Okay yung quality mga lods, talagang maganda tong kapote na to ng NHK. Para sa akin, mas okay to kaysa sa mga nauna kong nabiling mga kapote na talagang tinatagos mga lods. Ito na mga kaibigan, sinubukan natin gamitin sa maulan ngayon, papasok ng trabaho. Okay naman siya, hindi naman ako tinatagos ng tubig. Hindi ako nakapag-video habang tumatakbo na nakamotor kasi itong cellphone ko di naman siya waterproof. Ito mga kaibigan, nakarating na ako sa aking trabaho dito sa ospital. Kabot. Lakas. Ayan nga. Ito mga lods, hindi naman ako nabasa, hindi siya tumagos yung tubig. Kahit sa may pundilyo wala, tapos sa may puwet wala. Okay na okay siya gamitin mga lods, wala rin dito sa may dibdib. Talagang okay gamitin tong NHK na kapote mga lods. Okay po, yun lang mga kaibigan, maraming salamat po sa panonood. Ride safe, God bless po.